Ito naman ang HSBC building dito. Galing ng mga HSBC gumawa ng mga building nila. Parang HSBC building sa Hong Kong, ang ganda. Oh. Ano pala yan? Fairmont Hotel pala yan, parang simbahan. Ito naman yung Cathedral Place. Ay, hindi. May art exhibition sa loob. That's good. May gallery. Hindi. Ito yung mga rentahan ng bike. Kung gusto mong mag-bike dito sa Vancouver. Ito yung mga bakali ng ano. Maraming nagbabike dito. That's good. Ang ganda ng panahon. May araw sa taas ng building pero madilim na rito sa ilalim. Ganda rito ka, that's good. Ito ka, that's good. Bus stop to. Sarap maglakad-lakad lang mga ka-that's good. Yung lamig ng panahon, hindi ka papagod. Ang ganda ng building na to. Para siyang simbahan. Leon. Ang ganda ng view niyan. Ganda ng pinto niya, that's good. Gold. Berks. Gold door. Ito naman yung pinapag-construction nila. Talagang safe na safe yung mga anong tawag dito? Mga bakal-bakal na to. Lumalamig na ka, that's good. Yung bus, haba, para siyang uod na lumiliko. May elevator pala dun. Ito yung watchtower. That's good, Pagpunta pa lang sa taas, mukhang malalaglag na yung kaluluwa mo, Kasi yung elevator sa labas, tumutunog yung ayun, may elevator doon sa parang masarap sumakay dyan, sa lubong sila, mataas naman yung isa. Hanggang doon sa taas. Pupunta ka pala doon sa taas, doon ka isasakay sa elevator na yun. Yan yung watchtower nila, Harbor Center. Vancouver Lookout pala tawag dyan. That's good. Pwede kang umakyat dyan. May may entrance. Kaya tayo? Ano to ka, that's good? 5,900.
Morris J. Walsh Center for Dialogue. 5,900 after death. Mm, Simon Fraser University. Ayun, oh. Simon Fraser University, Harbor Center. Pen shop, oh. Ngayon ako nakakita ng, ito ang pen shop pala. Vancouver Pen Shop. Puro ball pen ang paninda nila, ka that's good. Iba-ibang klase ng pen. Ka that's good, may ambulansya. Spons. Daming bike dun, oh. Lumalamig ang panahon, oh. Night club. Lapit ng mga ano nila, back alley. Ganda ng mga lumang building dito sa Vancouver. Nandito tayo sa Water Street, The Landing. Nandito tayo sa Water Street. Ang liit na building yan, kadas kita, ang kitid. Oh. Dito tayo sa Water Street. Ganda talaga. Let's move to Vancouver. Parang gusto ko rito sa Vancouver. Iwan ko na yung ano, iwan na natin yung Kelowna. Iba na yung mga style dito, parang old style na kasi tignan yung mga Victoria. oo, Victorian era. Kasi yung mga ilaw nila, oh. Bilihan ng mga souvenir. Ha? Parang gusto kong kumuha nung inuman ng kape, ah. Ito mga totem pole. Kasi hindi siya kita. Kuha nga ako ng siyatag. Mas maganda yata yung may sungay yan. Di ba? Oo. So, mga bell. Mga jade, ha? BCJ. Mga legit na jade siguro to. Really? 29 lang? Ang ganda. Bibili nga ako ng $100. Canadian jade. Nililibit kayo. Mga BCJ ka, that's good, oh. Look at this one. 29 ang isa. $29 ang isang pares. This is so good. This is jade. Ang ganda. Hindi, marijuana. No, it's maple leaf. Maple leaf. Ito naman mga tuk. Panlamig. Ang ganda ng mga panlamig. That's good. Kailangan natin ng mga panlamig. Ano ba today or next time na lang to? Kailangan din natin ng mga ito mga kadats good, mga guantes pang ano to, pag winter na. Ito naman mga kailangan lahat to. Ito mga guantes, may lighter pa, kadats good, ball pen, mga t-shirt ng Canada. Ito, oh, ganda, oh.
Ito naman yung mga cup nila. Sombrero ng mga Canada. Naku, madilim na ka. That's good. Hindi siya umiilaw. Ito naman yung Hudson souvenir. Yun yung lookout, oh. Iba-iba ang pakulo. Ito naman, pearl. Glacier pearl. Pearl naman to, glacier pearl. A jewel of nature. Ito yung mga ano to, authentic ha. Maple syrup. Ilalagay sa ano to, pancake. Sarap ah. Kumbaga inano nila. Tunay na dahon pala yan. Pinaserve nila, no? Ito yung mga panloob ng bahay. Laking bero. Ito yung mga souvenir store. That's good. Nagpapa siya na parang ganito. Akala ko naman yung pagkain. Pag binuksan. Nagpapa siya. Yan yung Gastown steam clock, mga ka-that's good. Ayan, no. Wow! Tumunog siya pa, tapos binuksan lahat yung ilaw. That's good. Ang ganda, oh. Wow. Ayun yung lookout. Ang ganda niyan, mga ka-that's good kasi steam siya, oh. Ito yung Gastown steam clock. So who are you under? Emily. And then, you want to see the spot? Gastown. Magalaw yung loob niya. Ayan, oh. Tunay na clock to. May steam siya sa loob. Nag-i-steam na siya. Delta Hotels. Sarap maglakad-lakad dito sa downtown Vancouver. Hindi nakakapagod. Ang ganda rito. Iba-iba kulay nung bola, oh. Diba? Yan ang mga back alley. Ginawa nila. Ang ganda. Ang galing. That's good, oh. Kuryente siya, di ba? Oh. May kislap-kislap yung kable. Miniso. Tingnan nga natin itong Miniso kung anong meron. Ang mukhang maganda yun, ah. Ayos baka that's good. Panlamig, oh. Yeah.
Ito ka, that's good. Kailangan natin to sa loob ng bahay. Kaya kuha tayo kasi malamig. Lamig na. Para hindi ginawin yung paa. May mga noodles din sila. Hot sellers daw. Kuha tayo ng baunan. That's good. Lagayan ng itlog na pula. Tsaka kamatis. Tsaka paksiw na tilapia. Dos lang ka. That's good. Oh. Hindi. 3.99. Kuha tayo ng dalawa. Para sa kanin. Tsaka ulam. Madilim na talaga ka. That's good. Tomorrow for that one. Yeah. Sana pork. Ito ang pinaka downtown Vancouver City Center. Lawak ng mga walkway nila. Hindi pa masyadong malamig daw to. That's good, pero malamig na. Normal pa. Kayang-kaya. Pabalik na tayo sa hotel muna. That's good. Pahinga muna tayo. Ito yung mga street food nila. Jumbo hot dogs. That looks yummy. Downtown. Ang habang bus, oh. That's good, oh. Ang haba, oh. Parang tren. Yan yung Jollibee, oh. Lupit, di ba? Oh. Kunti tao sa Jollibee, ah. Parang ayoko mag-Jollibee ngayon. Yun na yung mga bar, mga that's good. Buhay ng nightclub. Ito pala yung mga club dito. Wow. Hotel Regal. Malapit na tayo ka, that's good, sa Holiday Inn. Solve na solve ang walking. Exercise na rin. Thai restaurant. Mahaba-habang lakaran yun, that's good. Ito na tayo. Holiday Inn and Suites. Downtown. Nauhaw ako. Tiri tayo. No?
A few moments later. Jollibee tayo. Kunti tao. Regular and spicy. Thank you. Pa-order na ka, that's good. Antay lang natin yung order natin. Ne-claim na lang. Ito yung in-order natin ka, that's good. Oh. Yung one-piece chicken with Jollibee spaghetti na may Coke ay $11.74. Tapos may bayad yung single-use cup. Yung cup may bayad, 25 cents. Tapos, isang one-piece chicken, Jollibee with spaghetti, tas soda. 12.24. Pineapple siya. Tapos, 25 cents yung cup. Yung dahil ginawa nating spicy, may bayad pa siya $3.79. So, yung paper bag, 25 cents. So, ang total ay $20.02. Tapos, may GST siya. Siyempre, hindi nawawala yung GST. Tax yan. $1.40. $29.42. Lahat-lahat. Wala pa yung order natin, naantay natin. Yun, tumutunog na, kunin na natin. Nakuha na. May ice? Tapon natin dito. Sorry. Nakabili na tayo ng Jollibee ka, that's good. Balik tayo sa hotel, doon natin kainin sa hotel. Kasi walang upuan yung Jollibee dyan. That's good. Walang dine-in. Ano lang, puro take out lang. To go. Tsaka, ano lang sila, pick up. Alive pa rin kahit gabi na. Kaso dito kasi sa mga likod-likod ka, that's good. Mga, ano na to, mga bar, mga nightclub. Ang lupit, ang sarap. Ooh. Kain na pa, that's good.